Ito yung hapunan namin kagabi. Sinabawan to eh. Kiprito ni Lolo. Tapos, chow soup ba ito? Tawag nila dito sa Taiwan. Ayan. Tapos may tofu. Yung tofu. Nilagyan ng ano-ano ba yan? Ayan o. Type yung amoy. Tapos ito yung favorite ko dito. Yung losong. Wala na. Inubos ko. Losong. Yung karne yata siya. Ito yan. Ito. Chicken daw to na dinurog-durog. Ayan, ginawang dry. Pagkakain ka ng lugaw, ihalo mo sa lugaw, masarap. Tapos, ito wala na. Cucumber, ito, palagi dito sa kanila, pag umaga. Sarap. Alam mo ito, sa Pinas, ano to? Diba? Sa Pinas, laya, lutong-lut, ano ba ito? Yung brown na, tapos tinatanggal, yung buto lang niya. Maluluto dito, green pa, tapos yung sinasaing niya, parang nilalagay, pinapakulang tubig, tapos nang kinukuha, tubig, tapos nilagyan ng asin, paminta, toyo, tapos sili. Masarap din pala. Ang una ayaw ko.